Interesting. Kanya-kaya lasa na yan, guys. Pagmantaya. Babaw Kabalen, kumusta kayo po? Ako po Louis Season. And Mark, Ngayon pong Aldo ngayon at syo kami Pasibayo Kening Calvo Brothers. second time na. Second time Kenny. And abe mila po rin ang winners na nitang hashtag. Tokimuko Tokimuko. Calvo Brothers. Ito guys, ngayon pong Aldo ngayon introduce mo yung Pasibayo kaya kayo inkarelang menu. And last time abe mila rin ang aliwang a la carte. Pero ngayon introduce mi kayo guys dito ang unlimited dishes. So abayan nyo kami po ne. Pero bayo ita pakit miya pa mo kaya kayo nung mga nano yung itsuring lugar pa Chebengi. O ita abayan nyo kami. Let's go! Chef, I would like you to meet the winners. Alright, so chuta na kayong luklukan tamo. Ngini habang mamicture niya dyan kaya ang pong luluto na rin samgyupsal tamo niya. Pakilala ko kaya kayo guys, yung winners na ning hashtag Tokimuko Calvo Brothers. So palakpakan tamo pa akin. Palakpakan! So Igail at saka Chanvi. Ayan o, Tagala po San Fernando rin. So congratulations guys. Sana mag-enjoy kayo na. Tapin luluto dala rin kaya katamong samgyupsal na. Introduce kaya kayo guys, itang sinabi ko na din, unlimited buffet datin lang 499 at saka 599. Nanularet ang akwayo kayong 499, api ni Mi. Nung nano naman akwayo kayo itong 599, api naman ni Mi. Ayos, di ba? So mag-add ka mong 100 pesos guys na atin kang additional steak. Yaman na ne. Atin ka mo naman single serving na ning salmon. Ating kang single serving na nitang egg soup. Okay, but may itong additional na side dish da kayo ni guys is inkarelang cheese don katsu. So unlimited jam mo naman ta nung bisa ka pang netang ulit-ulitan me man-order ka mo kayo ni. First time yung Calvo Brothers, first time yung munta. Nanong impression nyo po itang lalabasan niya ngayon? Taga San Fernando kayo naman, ba rin eh? Nanong impression nyo kaya itang harap? Bala mo? Lupayang? Malati. Kasi itang entrance namin naman eh. Pero kalub mo kayo ni, surprisingly spacious. Nekatol seats. So far na natikman nyo? Steak and chicken. Okay siya? So guys, na atin lang different kinds of meats kaya na. Plain beef samgyupsal, ating marinated, ating plain na pork samgyupsal, ating mo naman marinated, mga kanya na. Yung pakisabi daw mo kaya ni guys is, bala mo, you order by twos nung nano pa mo itang buriyo. I-serve na naman din kasi eh. Bangan tang ditak ming masayang mo yan, as much as possible, alang masayang ka rin pamangan tamo. So, ito, order kayo by twos. Okay, but ibiyad na naman eh. Well, totoo. So, tinta mo 499 pesos na unlimited menu. At hindi kaya meron cheese barbecue. Actually, nandun, sibuk lang din ang cheese barbecue da. Man-order tamo pa net. Sige. Okay, but natin lang 5 kinds of meat, samgyupsal meat. Ayan, fresh beef, chili pork, veggie galbi, marinated beef, ako pang fresh pork. Available na po kayo nila. Okay, but atin tamo japchae, steamed egg. Ining steamed egg actually, one time serving yan mo po.
And then the rest are unlimited. So ating chicken adobo, away tao, kanan tayo pinandititan na. Kimbap. Ini apin iting 499. At yun lang pang metong na menu, unlimited. Ayan o, apin nyo ing. Diyan 599. So nanong may add king 599 guys. T-bone. T-bone. Unlimited T-bone. At yun mo naman kung metong serving steamed egg. Saka metong serving salmon salad. Meto bang may add pala kayo ni dahil lang cheese donkatsu. So pepper refill kaming T-bone. Siyempre, unlimited na naman yung T-bone. So order na kang order, di ba? Check that out, guys. What? What? Putang ika yung man order T-bone. Nanula na yung preference yun eh. Bala ko ting kaya ka na. Rare, medium rare. Nanula pa. Well done. Nanula red ang preference you. Comment sila po. Alright, kabalin, dakala salamat kayong pamanabe, kayong kay aming vlog. Dakala salamat kayong kayong oras na. Yung ating kayo pong questions, comments or suggestions karing kay aming vlog or kayong Calvo Brothers na bitalan min eh. Leave them at the comment section. Magpasalamat kami muna man. Karing winners na rin hashtag Tugiwo ko. So guys, until our next discovery, my name is Louie. And Mark, Thanks for watching We're in Pampanga. Bye! peace out. Bye!